Nandito na si Boy Menjola, ang dapat maging congressman sa ikalawang distrito ng Rizal. Number 1 sa balota, Boy Menjola, ihalal! Ang piliing congressman sa 2nd District ng Rizal. Ang sagot sa pag-unlad natin, Boy Menjola. Lagi mong maasahan sa oras ng kagipitan. May puso't malasakit, Boy Menjola. Ang kailangan nating congressman, Boy Menjola. Tayo ang pag-asa natin sa Rizal, Boy Menjola. Tayo ihalal, Boy Menjola. Tayo number 1, Boy Menjola. Tayo Batang Rizal para sa Rizal. Boy Menjola, ang dapat maging congressman sa ikalawang distrito ng Rizal. Number 1 sa balota, Boy Menjola, ihalal! ang bawat mamamayan, buong pusong paglilingkuran. Sa serbisyo ay subok na natin, Boy Menjola. Proyekto sa kaunlaran, sa kanya ating asahan. Sa balota, markahan natin, Boy Menjola. Ang kailangan nating congressman, Boy Menjola. Tayo ang pag-asa natin sa Rizal, Boy Menjola. Tayo ihalal, Boy Menjola. Tayo number 1, Boy Menjola. Tayo Boy Menjola, number 1 sa balota para congressman. Buong pusong maglilingkod ng buong katapatan sa ikalawang distrito ng Rizal. Baras, Cardona, Hala-Hala, Morong, Pililla, Tanay at Teresa. May prinsipyo at malasakit sa kapwa. Tunay na may puso para sa Rizal. Dahil si Boy Menjola ay batang Rizal para sa Rizal. Anak ng dating bukal, Attorney Felix Menjola. Graduate of Law sa San Beda. Yan si Boy Menjola. Boses ng mga senior citizens, kagapay ng mga PWD at gabay ng mga kabataan. Para sa libreng edukasyon at programa para sa kalusugan, libreng gamot at medical check-up para sa lahat. Boy Menjola, batang Rizal para sa Rizal. Number 1 sa balota, sama-sama nating ihalal para congressman. ang kailangan nating congressman, Boy Menjola. Tayo ang pag-asa natin sa Rizal, Boy Menjola. Tayo ihalal, Boy Menjola. Tayo number 1, Boy Menjola. Tayo Boy Menjola, batang Rizal para sa Rizal. Number 1 sa balota, sama-sama nating ihalal para congressman.